Samtang sugda na nato ang interview kang Kapuso star Jeric Gonzalez pinaagi kang Cecil. Says, This morning, mga Kapuso, makauban nato ang usa sa mga bida sa paborito ninyong afternoon drama dinhi sa Kapuso Network, Magkaagaw. At makauban si Jeric Gonzalez. Mayong buntag, Jeric! Ayong aga, tama ba? Yes. Good morning, good morning. Good morning, Jeric. It's so good Thank you to for see inviting you. me. Oo naman. Gusto ka talaga naming imbitahin dito sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka na? How are you doing? And yung pamilya mo rin? Ito, okay naman kami. Okay ako and yung family ko. Safe and healthy naman kami lahat despite sa nangyayari ngayon. And ayun, nakaka-survive naman sa pagka-board kasi yung mga pinagkakaabalahan akong iba ngayon. Since nawala yung taping namin and na-cut yung climax ng kwento ng Mag-Aagaw. So, ayun. Ayan, let's talk about yung mga pinagkakaabalahan mo ngayong quarantine. Kasi we heard na kinain ka na rin ng K-dramas. Ano ba yung mga paboritong K-drama na napanood mo so far? Paki-drama na nga. Pero yung top 3 ko, yung sinabi ko na talaga, yung Crash Landing, Goblin, in Hotel de Luna, yun. So Ay. talagang medyo kinain na nga. Same tayo ng favorites. Ayan. So let's talk about, aside from K-dramas, let's talk about your dream roles. Kasi this quarantine has been a good time for you to rest from taping and of course hone your acting skills as well. And let's look forward to the future now. Ano yung dream role mo na you wish to pursue? Rom-com pa rin, pero may twist ng konti ng fantasy. Na may superpowers ako, parang ganun. Parang superhero role. Ready ka na ba to go back sa taping, sa hit series nyo sa Magkaagaw? Sobrang ready na, tsaka excited na talaga ako. And nakakamiss kasi yung mga tao sa productions. Sa production, yung saya na kahit napupuwet kayo, gusto mo yung ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa nyo, pare-pares kayo. So yun, masaya. Excited na ako. Excited na rin kami mapanood ano kaya yung magiging continuation ng Magkaagaw. Ano pa ba yung mga aabangan namin sa role mo bilang si Gio? Ako, sayang nga kasi nandun na sa climax ng kwento yung mga eksena. Naputol pa. Nandun na sa moment na mahuli na ni Clarice, kung sino ba talaga yung mistress ni Gio, mistress ko. So yung aabangan nila talaga kung anong magiging reaction ni Clarice na yung matagal niya na palang kakilala, na hinihingi niya ng tulong na si Madam Veron, yung boss niya. Yung pala yung all the while, yung mistress, yung palagi niyang hiningi ng tulong. So, madami silang abangan, yes. Aside from acting, you really excel also in singing, di ba? Any song that you'd like to share to our Cebuano audience? It's beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories, beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's a beautiful life. Ayun. Ay, ang galing! It's a beautiful life talaga and a beautiful morning dahil kinantahan mo kami ngayon, Jeric. Thank you so much. Thank you. Good morning. Before we end our interview, Jeric, ano yung gusto mong ibigay na mensahe sa lahat ng mga kapuso natin? Yes, sa lahat ng mga kapuso natin, sana po abangan nyo yung pagbabalik ng Magkaagaw, pagbabalik ng mga shows namin. And sana po keep safe and keep healthy. Stay at home lang po, wala po tayong gagawin. Ayan. Thank you so much, Jeric, for joining us this morning. See you soon. Thank you. And that was Jeric Gonzalez, mga kapuso, nga may paambit ka na tuog kanta, hinaot nga nahatagan ka mo niya og inspirasyon karong buntaga. Ug bubalik pa ang GMA Regional TV Live.